ito ang isa sa pinakamahalagang okasyon na ginugunita ng mga Katoliko. Ang bayan ng Pasukin ay ang masasabi kong namumuna pagdating sa grandioso at pabulusong selebrasyon ng Semana Santa. Sa katunayan, marami na akong mga nagsidatingang mga kababayan natin mula pa sa ibang bansa at mga bisita dito sa Pasukin upang tunghayan ang pinakahihintay na selebrasyon ng Semana Santa. Nandito tayo ngayon sa lumang simbahan ng St. James the Greater Parish at itinatag pa ito sa panahon ng mga Kastila. Tingnan po natin ang anyo ng batong ito mga kaibigan na nagpapatunay na ito po ay panahon pa ng Kastila. At sa bandang kanan po ay makikita natin ang lumang altar de mayor ng lumang simbahan na ito. Ayan po mga kaibigan. Kaya't mga kapuso, mga kapamilya, ako po si Bendy Academia at samahan po ninyo akong buuin ang dokumentaryong ito para sa Semana Santa 2010 sa bayan ng Pasukin. Magandang umaga mga kaibigan at ngayon ay Sabado, isang araw bago ang araw ng mga palaspas. At nandito tayo ngayon sa bahay ng isa sa mga kamareros, si Mr. Larry Orque Jr. Pasok po tayo. Mga kaibigan, bago po natin tunghayan ang paghahanda ng mga karosa at mga imahen, gusto ko po munang ipasilip sa inyo ang naiibang garden ng mga orche dito sa Barangay Dos. Ang chandelier, mga kaibigan. Katangi-tangi po na ang chandelier ay nakikita sa isang hardin, hindi po ba? At narito naman po mga kaibigan sa aking katabi, ang isang imahen. Ito po si Arcangel, right? Oo. At ito po ay nagsisilbing parang gwardiya, okay? Before pagpasok pa lang sa hardin o sa bahay ng mga orche. Okay. At dito namang part, sinasalubong tayo ng dalawang magagandang bulaklak. Ito yung tinatawag nating Scarlatina or Bougainvillea na produkto ng aming pinakamamahal na barangay, Barangay Naglikwan. Okay. Meron din po tayo nakikita mga imahen po dito. Mga nagagandahang mga bulaklak. Okay. At ito po yung silbing chikahan places ng aking mga amigos and amigas tuwing nagchichikahan kami sa hapon. Okay. Ang ganda ng inyong garden, Mang Larry. Paano mo ito inaalagaan? And of course, with the help of Berting and Bernel and Seti. At katabi ko naman po ang si Saint Francis de Assisi. At itong pong imahe na ito ay siya po yung patron ng mga garden, patron ng mga halaman at patron ng mga ibon. Okay. Yung siya parang patron po ng isang paraiso. Parang ganon. And of course mga kaibigan, hindi po makukumpleto ang isang garden kung wala ang mga burnay na produkto ng vegan. Okay, like this. Ang maliit na burnay na ito from vegan. Okay. Pang-accent po sa garden. Okay, isa rin pong produkto ng vegan na burnay ay noon pang panahon ng Kastila. Ito po, nakikita po natin ngayon. Ang tatlong malalaking burnay. Okay, na according to Mang Larry, bunili niya po niya ito. Sabi ng tindera, panahon pa to ng mga Kastila. Preserved daw. Okay, isa rin pong produkto ng Pampanga na kasama po sa mga accents ng garden ni Mang Larry ay ang Garden Angel na nakikita po natin. Ito po ay gawa sa kahoy. Okay? Garden Angel ang tawag po dito. At ito yung tinatawag nating kinakabaliwan ng mga kapwa ko gays dito sa Ilocos
ang kappa-kappa. Okay? In Ilocano, we call it kappa-kappa. In English, it's bird's nest na matatagpuan po sa forest ng Cagayan, Claveria, ayan po. Kung po sa Cagayan at Claveria, free or libre lang po ang halaman na ito. Dito po, sa ganito pong size ng kappa-kappa o bird's nest, tinatayang mga 1,500 na po ang cost nito dito. Mula naman po sa tinatawag nating bird's nest or kappa-kappa, nakikita po natin sa taas ng bahay ni Mang Larry ang nagagandahan at mamulaklaking scarlatina o bougainvillea. A little bit of trivia mga kaibigan, ang scarlatina po ay hindi po siya nawawala ng bulaklak all year round. So ito po ay talagang parte na po ng garden, ng kanino mang garden, kasi hindi ito nawawala ng bulaklak. Kasama natin mga kaibigan ngayong araw na ito, ang gardener po ni Mang Larry, at ating pong tatanungin kay Mang Bert kung paano niya iniestima at paano niya inaalagaan ang mga halaman dito. Hi! To maintain the beautiful garden of Mr. Orke, you have watered the plants every day, morning and afternoon. Naglalagay rin ako ng fertilizer at pinili kong mga halaman neto since nasa tropical country tayo para hindi mahirap i-maintain. Paano po yung paglalagay ng fertilizer? How often do you put fertilizer on the plants? At least in a month, twice. So twice a month. And then everyday talaga, as in everyday, morning and afternoon yung pagdidilig ng halaman? Ay oo, kasi lalo na ngayon, summer, mainit ang panahon. Tama. So kailangan diligan mo talaga morning and afternoon. Okay. Maraming salamat, Bert. You're welcome. Nasilip na ho natin ang garden ng mga orke at ngayon naman, dumako tayo ngayon sa pagkahanda ng mga imahen, mga karosa ng mga orke para sa Semana Santa. Papunta na tayo ngayon sa garahe ng mga orke at dito nila dinedecoratean ang mga karosa. At mamaya ipapasilip po natin sa inyo ang mga imahen. Ipan mo natin. Very busy da. Ay, umito pa ipang February, sista ate, agpasyon. Ay, may kami. Pasyon, tapos pinagpapasyon. Friday. Oh, Friday. Friday. No, magnan pa kumaday, Jeff Procession sa tuwan. Hello po, sila po yung mga flower arrangers. At ano po yung ginagawa po natin? This is the white rose pala. Para kanino po yan? Kay Salome. Amara Santissima de la Angostia. Tama? Yung puti kay Salome. Sa Kay karosa puti ni kay Salome. Yung mga natapos na, para kay... Ito po mga kaibigan ng karosa ni Angostia. Ito yung natapos na. Alipanin mo ate. I-focus mo. Alapay? May ilitan, baka malaylay. Ito malaylay po. Basta. Kasi mo Jonathan? Ito po ang day 1 at marami pa po tayong matutunghayan para sa pagkahanda sa Quaresma 2010.